ang duwende sa balon ng mga hiling. Pero bago tayo magsimula, maaari bang pa-subscribe ng aking YouTube channel Miss Syra's Story. Salamat! Sa paanan ng bundok halimuyak, may isang baryong halos hindi na makikita sa mapa, ang Santa Milagros. Kapag umaga, balot ito ng makapal na ulap. Kapag gabi, tila may kumikislap na mga ilaw sa kagubatan na hindi malaman kung alitaptap o mata ng mga nilalang na hindi tao. Lumaki ang mga bata sa baryong ito na may babala sa bawat kwento. Huwag kang lalapit sa balon ng mga hiling kapag hating gabi. Ang balon ay matatagpuan sa gitna ng lumang punong balete. Napakalaki, napakalalim, at tila walang hanggan ang ilalim. Marami raw ang nakarinig ng mga boses doon. May ilan na yumaman, may ilan na naglaho, at may ilan na nabaliw. Ang batang walang-wala sa baryong ito, nakatira si Elio. Isang binatang ulila pa sa murang edad. Lumaki siyang namumulot ng kahoy, nagbubuhat ng ani ng iba, at kung minsan ay nangingisda sa ilog para lamang may makain. Madaming gabi na natutulog siyang gutom. Ngunit hindi siya nagnakaw. Hindi nanlamang. Hindi nagreklamo sa langit. Tuwing dumaraan siya sa balon, yumuyuko siya at bumubulong. Kung may himalaman po, sana po bigyan mo ako ng lakas. Hindi yaman ang hinihiling niya. Lakas lang para magpatuloy. Isang gabi ng malakas na ulan, pauwi si Elio galing bundok nang biglang dumulas siya sa putik. Nabagsak ang kanyang mga kahoy. Sa sobrang lakas ng ulan, napilitan siyang sumilong sa ilalim ng punong balete, sa mismong tabi ng balon ng mga hiling. Tahimik, biglang tumigil ang ulan. At sa katahimikan, may tumawa. Mahina, paos. Parang bata pero parang matanda rin. Matagal na kitang tinitingnan, bata. Nanlamig ang katawan ni Elio. Mula sa loob ng balon, umangat ang isang maliit na nilalang. Kulubot ang mukha, may berdeng sombrero, at matang kumikislap na parang bituin sa gabi. Ako si Tandang Liko, tagabantay ng balon bago pa isilang ang baryong ito. Napatigil sa takot si Elio. Marami nang dumaan dito na humiling ng sobra, sabi ng duwende. Ngunit kakaiba ka, tahimik kang nagtitiis. Sabihin mo, bulong ng duwende, ano ang kailangan ng puso mo? Napaluha si Elio. Hindi po kayamanan. Gusto ko lang po ng sapat para mabuhay araw-araw. Ngumiti ang duwende, at sa isang iglap, may lumitaw na maliit na supot sa kamay ni Elio. May lamang gintong barya. Tuwing sisikat ang araw, mapupuno iyan muli, sabi ni Tandang Liko. Pero tandaan mo, sapat lang, hindi sobra. Araw-araw, may ginto si Elio. Hindi siya nagwaldas. Bumili siya ng bigas para sa gutom. Tinulungan ang matandang walang anak. Nagpagamot ng may sakit. Unti-unting gumanda ang buhay niya. Nagkaroon siya ng maliit na bahay, munting tindahan, kabaong kahoy na may pananim. Minahal siya ng buong baryo. Si Elio ang biyayang dumating sa amin, sabi ng mga tao. Ngunit habang tumatagal, may bumubulong sa kanyang isip. Kung sapat ito, bakit hindi sobra? Isang araw, dumating ang mga negosyante mula sa bayan. Kung marami kang pera, pwede kang maging pinakamayaman dito, sabi nila. Nakita ni Elio ang karangyaan. Malalaking bahay, magarang damit, kapangyarihan. At sa unang pagkakataon, naghanap siya ng higit pa. Bumalik siya sa balon isang gabi. Tandang Liko, tawag niya. Gusto ko po ng mas maraming ginto. Ayoko ng sapat lang. Lumitaw ang duwende, mabigat ang mukha. Ang sapat ay biyaya, ang sobra ay sumpa. Ngunit hindi na umatras si Elio. Gusto ko pong maging pinakamayaman. Biglang umuga ang lupa. Ang balon ay nagliwanag ng pula. Umalingaw-ngaw ang tinig, pinili mo ang kasakiman. Sa isang kisap mata, ang ginto ay naging putik. Ang bahay ay gumuho. Ang mga kaibigan ay nawala. Bumalik si Elio sa wala. Mas wala pa kaysa dati. Napahagulgol siya sa harap ng balon. Patawad,
Naging sakim ako. Tahimik na sagot ni Tandang Liko. Ang himala ay para sa marunong makontento. Kinabukasan, nagising si Elio sa tabi ng balon. May maliit na supot sa kanyang kamay. May kaunting ginto. May bulong. Hindi kita iniwan. Tinuruan kita. Mula noon, namuhay si Elio ng simple. Nagtanim, tumulong, nagtrabaho. At kahit hindi na mayaman, mas payapa ang kanyang puso kaysa kailanman. Ang kasakiman ang pumapatay sa himala. Ang pasasalamat ang nagpapalago ng biyaya.